So guys, magandang hapon ulit. Punta naman kami ngayon ng banal na bundok. Sinasabi nila dito sa San Miguel, Bulacan. So, kita-kita tayo mamaya. Okay, nandito na kami sa sa entrance. So, kung titignan nyo, yan, daming tao. Oh. Daming parking na motor. Nilak ko ba sa'yo? So shoutout nga pala kay Prince Besueño ng San Miguel, Bulacan. Ayun o, shoutout nga pala kay Prince Besueño. Yeah. Dio Gaming. Dami ng tao dito. Ito yung sinasabi nilang banal na bundok. O, doon kayo, doon. Yan, naakit na kami. So, ito yung entrance. Hi sir, magandang hapon. Sige, kuha ko kayo. So guys, paakit kami. Unang istasyon.
Doon sila Manil. Ka-anim na istasyon. So, may kapitong istasyon. Saan na sila? Saan? So okay guys, nandito na kami sa ano, nakakahiya mag-ingay sa tuktok. So yung Chapel of the Black Nazarene. Akit tayo sa taas. Bakit ka na ron? Oo, ano? Bakit na kami? Hi guys. Tapos na kayo? Si mama? Ha? Puro mo daw honey. Ay, hindi na ninalis lang natin. Sige, ano ba? Ano, hawak na pababa dyan, ha? Dyan. Hawak pababa. Sige na. Dito sa baba. Sige na. One, two, Yung vlog natin ngayon tahimik. Hindi pwedeng mag-ingay. Init no?
Doon kayo sa taas, oh. Nicole. Para picture na namin kayo dali. Init na. Hala, Ate Jonah, yun na yung pingpong. So guys, tingnan itong area. Siguro mas maganda kung mas maaga-aga kami nakapunta dito. Yan. Di ba? Pasok ko sa loob. Pababa raw. Ah, sila Ninang. Cory mo. Ha? Ah, sila mama mo. Pababa kami. Pero sobrang init ngayon. Gabi na. So oras natin is 6:30. Ito, meron pang isa dito. Wala pa. Ay! Yan lang guys. Pag nanggaling ka doon paakyat, so dito kayo ngayon bababa. Mas maganda siguro kung mas maaga kayo kasi at least makikita nyo yung paligid. Ayan yung panganay ko, si Nicole Andrea Valencia. Kailangan niya magpapayat. So shout out pala kay Janica Fernandez. Pinamagandang girlfriend ko. Yes, ng Zamboanga. At shout out kay Nadine Aliana. Tibay mo. Shout out ulit kay Prince Wenyo ng San Miguel, Bulacan at kay Gio Gaming. Shout out Nadine Aliana Valencia. Yan na. Dito na kami sa baba. Abay, mag-ingat-ingat tayong lahat. Tayo'y manalangin sa ating mga kaligtasan. Ito pala pag galing sa taas pababa ka. Adventure yung pababa. Kasi wala hagdanan. Yan. Pwede naman talunin. Hi sir. Sir, shout out naman dyan. Shout out po. Okay, pauwi na kami. Ano yun? Ha? Eto, ano to?
Yang kaming lahat. Pagkakasama. Kainan? Kailan timing eh? Parang mainit. Siguro uulan. Oo naman. Ayun taas niyan guys. Oh. Look at the sky. Wow! Siyempre, alam nyo na, solemn yung place kaya limit lang yung salita natin dito. So sa lahat ng gustong pumunta dito, siguro naman marami na nakapunta. So maganda siya. Yung mga gusto rin magbisita iglesia. So nakita nyo naman kinuhaan ko lahat ng mga stasyon from 1 to 14 station. So to guys, kuha na naman natin si Saint Michael of the Archangel. Si Saint Michael. Tayo. First time din namin dito ng family ko. San Miguel. Papasok kami dito. Ganda rito. Ito naman lahat ng ano. Una na ako, bibili ng nakapangyayo. Ano naman to? Mama Mary. Mama Mary. Ang ganda ng santo nila. Ito lalo. Ito si To Mother Perpetual Help. Sumo pre. Ayan o. Maganda to sa ano ni Ali, sa cellphone ko eh. Konti na lang ang konti na. Dapat may nakalagay na pangalan, no? Ang gaganda ng mga ganyan. Nakangiti sila oh. Papa Jesus nakangiti. Yes, Papa Jesus ang nakangiti sila. Parang yung medallion. Sa radio, parang yung medallion at saka ano. Dito naman masyadong, siyempre, tahimik.
matapa tayo. Birhen ng Fatima. Yan. Ayan dito, sino gusto mag-wish? Wala akong barya dito. Nel, may barya ka? Wish na. No dilim. So ayun, may fish pan. Oy, mga tropa kong mahilig sa isda. Maganda sana rito kumaga, malalaki daw ang koi. Sayang kayo yung sabi ko dati dito, no? So okay guys, tapos na kami. Palabas na rin. Walang kandila. Ha? Walang kandila. Wala eh. Dilim. Yan, manawag. Eto? Yan, oo. Ba't din nilagyan na ilaw? Ano yung aso? Ha? Sige na, tara na. Let's go.